Wala nga bupalo. Dinner po tayo, dinner. Kain po. Bakal. Jika naman. Wala kang lipat. Spicy mong sa flavor ng chicken wings. Ang matalas kasi, isang, ano to? Natulog ko ito ay garlic. Yung isa butter. Yung isa super spicy. Yung isa garlic. Manok. Wala kasawa-sawa, wala kang lumipat. Luto po yung kumi. Yan so guys, pwede namin kumain ng rice na natulan. Ito naman yung shirt namin. Yung shirt niya kinamin ang diet, pero hindi naman diet. Okay, meron ako siya for malakat. Masakit mo hindi ako nalang diet. Asa, alam ba gano'ng katawan ko? Masarap kumain ng ganito eh. Masarap kumain ng ganitong oras. 9 PM. So, kumain ng ganito. So, sobrang init ng panahon. So, ayan po. Bye-bye. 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 God bless us all. Ingat-ingat po lagi. Bye-bye.